Hi mga kabungis-ngis! Welcome back to my YouTube channel! Today, i-share ko naman sa inyo ang naging successful na first operation ni Baby Juno. Tsaka kung gaano na ba siya ngayon kalikot, kabibo. Pero bago yan, please like and subscribe sa aming YouTube channel ni Baby Juno. Sabi nga nila, marami daw tayong matututunan sa ating mga magulang, which is madami naman talaga. Pero para sa akin, marami din tayong matututunan sa ating mga anak. Katulad ko, ang dami kong natutunan kay Baby Juno. Unang-una na dyan, yung maging matapang kang harapin yung mga problema. Tapos, naging malakas din ako. At saka, alam mo yung mga bagay pala na kinakatakutan mo noon, pag nagkameron ka ng anak, malalabanan mo na sila ngayon. Katulad na lang yung mga ipis na yan. Kung dati-rati, hindi ko sila kayang hawakan. Pero hindi ako takot hindi ko lang talaga kayang hawakan. Pero ngayon, makita ko pa lang na palapit sila kay Baby Juno, ay talaga naman, durog na durog. Alam niyo mga mami, sa totoo lang, nung hindi pa na-operahan si Baby Juno, pag kami na lang dalawa yung magkasama sa kwarto, darating talaga sa point na pagtingin mo sa kanya, medyo maiiyak ka. Kasi parang, hindi mo yung ginusto, o kaya, walang nagplano na magkaganon. Pero syempre, yun na nga ang binigay sa atin, edi alagaan na lang natin at mahalin natin ng sobra. Yung sobra. Pero habang dumadaan ng mga araw, syempre, yung kalungkutang nararamdaman mo, mapapalitan na yun ng kasiyahan. Kasi syempre, everyday na makikita mo yung baby mo na malakas, masigla, tsaka alam niyo naman, bungis-ngis, eh di syempre, parang, bakit ka pa magiging malungkot, di ba? So, ayun na nga, di ba? Ang dami kong chika bago ko ipakita ang first operation ni Baby Juno. Kaya, mga mami, ito na talaga. Ito na talaga. So, ipapakita ko sa inyo yung naging first operation ni Baby Juno. Dati, ito siya. Ngayon, ito na siya. O, di ba mga mami, kitang-kita nyo naman, napakalaki talaga ng pagbabago. Kaya naniniwala ako dun sa nabasa ko na maniwala ka lang daw sa proseso, talagang magiging maayos ang lahat. Kaya mga mami, huwag kayong mawawalan ng pag-asa kasi talaga naman na magagawa niya ng paraan. Alam niyo sa totoo lang, bala ko talagang pag-artista yung anak ko. Kaso ayaw lang ng ama niya. Bakit kaya? About sa healing process naman, aabutin siya ng 1 week or magto 2 weeks yun bago natanggal yung sinulid sa tahi ni Juno. Tapos, mga 3 weeks to 1 month bago tuluyang humupa yung sugat. So, sabi sa amin nung dentist ni Juno, kailangan namin bumalik dun sa dentist niya para malagyan naman siya ng obturator. Kasi kakailanganin naman niya yun para sa next surgery niya. So ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung video ni Baby Juno habang nasa healing process pa lang kami. So makikita nyo kung gaano talaga siya kabibo. Ang galing mag-iyak-iyakan ito eh. Baba yan. Mag-iyak yan. Ano? Bawal. Kinilig. Sala naman ang gising mo Sala naman ang gising. Naku po, baka mamuyat. Uy, yun na. Sala naman ang gising mo Sala naman. Ayan. Sala naman ang gising mo. Baka mabuyat ka. Ano? Ha?
Ala. Balang araw, gagawin ko pong mansyon para sa'yo. Ako po si Opo. Vista, ganda ni Ami Mesias. Gusto mo na makita ang tatay mo? PCB talaga ako. Ha? Sa station Gusto mo na umuwi, tatay? PCB, kulan. Eh. Naisip ko na paaralin sa amin. ABS-CBN po lang Oh. namin Alam nyo ba na si Baby Juno ay merong paboritong gawin araw-araw? Hindi pwedeng matapos ang isang araw na hindi niya ito gagawin. Hi! Hi! Diba? Kita-kita nyo naman, paborito ng anak ko ang pagtuwad. Bakit kaya sa dinami-dami yung pa kanya nagustuhan? Gusto niya na ba ng kapatid? O malapit na lang talaga siyang matutong maglakad? Nakabungis-ngis, hanggang dito na lang. Malapit na ang birthday ng ating si Baby Juno. So, excited na kami kung ano ba yung mga gagawin namin. Ang bilis ng panahon, no? Mag-iisang taon na agad siya. Kaya sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, please naman, oh. Please naman. Subscribe na kayo. Please naman, oh. Please naman. Subscribe na kayo. Please, subscribe and share. Thank you. Bye-bye.